Good morning mga lods. May bago tayong tutorial ngayon na kung paano magiging dark mode ang ating screen para hindi masyadong masakit sa ating mata. Dito mga lods, may gagawin tayo. Sundan nyo ko mga lodi. Tuturo ko sa inyo. Tara! Paano ba gawing dark mode ang ating screen sa cellphone para hindi masyadong masakit sa mata? Mga lodi, sundan nyo ko. Tuturo ko sa inyo kung paano natin gawin. Madali lang ito mga lodi. Sundan nyo ang aking video hanggang dulo. Pindutin nyo lang ang inyong Facebook mga lods. Pagkatapos pindutin yung three lines sa taas. Click nyo yung settings and privacy and then click yung settings. Tapos scroll up nyo lang. Scroll up nyo lang ng scroll up. Hanapin nyo lang yung dark mode. I-click nyo yung dark mode. Ngayon, pindutin nyo yung on para magiging dark mode siya. Ayan mga lods. Yan mga lodi. Dark na yung ating screen. Hindi na siya masyadong masakit sa mata. Katulad nung kanina, naka-white siya. Masakit yun, lalo na pag ay mga lodi, sundan nyo lang yung mga lodi. Kung nagustuhan nyo ang aking Reels video tutorial mga lods, follow naman ako lods, mga lods, para updated kayo sa aking mga Reels video ng upload. Subscribe din ako mga lods sa aking YouTube channel, Boy Ming News TV. Maraming salamat sa inyo.